Hi guys! So, nandito na naman ako for another unboxing video. Ngayon naman, nag-order ako sa Lazada ng sewing machine. Pero sa totoo lang, hindi ako marunong gumamit nito at hindi ako marunong magtahi, kaya nga ako bumili nito. Feeling ko lang, kakayanin ko siya at matutuwa ako kasi marami akong gustong tahiin pero hindi nga ako marunong. So, unbox na natin ha. Ano nga bang laman niya dito? Legit ba to? Gumagana ba to? So, ito, unang lumabas, mga sinulit. So, may apat siya na kasama. Ay, hindi. Lagayin lang pala na sinulit. Ang kasama niya lang sinulit, black and white. O, so, pinaka-machine na. And, of course, manual. So, yung pinaka-item. So, yan. Actually, ganito lang yung packaging niya talaga. Naka-bubble wrap lang siya. Yung nakuha ko. Natanggal ko na rin sa bubble wrap. Ayan. So, meron ng telang nakasama. Siguro tinesting nila. Or hindi ko alam kung nagamit na ba to. Pero may tela siyang kasama. May isa pang lagayan ng sinulid. Hindi ko talaga alam kung para saan siya. So, i-figure out ko na lang. Pero ito yung itsura niya. Ito siya nandito on off. Try natin kung naandar siya. Ito yung pagsaksak niya. Meron siyang kasama yung sa paa, yung inaapakan. Ang cute! Para talagang ano, para talaga siya yung tawag mo dito, para talaga siya yung sewing machine na malaki. Dati naalala ko, ginagawa ko kasi yung ano, umuupo ko doon sa pedal nun. Tapos ginagawa ko steering wheel yung bilog nun. Ang cute! Okay niya ako naman. Saan kaya siyang plaka? Ito, dito. Parang ano lang, parang yung 3.5 jack lang. And then, ito, sasaksak ko siya dito. And then, sasaksak ko na siya sa stripe. Nakakagulat. Paano? Bakit ganun ang bilis? Ay, low. Paano siya inakat? Paano siya kinakat, Daddy? Gunting talaga. Wala akong gunting. Akala ko automatic may cutter siya. Hindi kasi ako marunong magtahi. Teka, kukuha ako sisat. Bakit kaya pag nag-unboxing ako, nasa kama ako lagi at bagong gising ako lagi? Ganyan lang, Daddy. Tapos, paano ko siya gagamitin ulit? Ano to? Ang manual. Ang ganda ng gawa ko. Hindi pala nakababa. Ito. Kaya pala, ang ganda ng gawa ko. May design. Tada! So, itatry ko to doon sa pajama ko na gusto ko ng putulan. Kasi sobrang haba. Yun lang. Thank you! This is so cool! Diba? Tingnan ko nga. Oh. Ayos na, Daddy. Hindi lang bantay. What? Kiss mo dito. Gonna get there. Drop? Cool! Sulit! Sulit to. Hindi ako marunong magtahi pero natahingi yung mga gustong tahin. Ganda yung pagkakatahin.